Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isang kaibigan ko na si Jess. Taong 2011, Daraga, Bicol. Dalawang taon na ang lumipas mula nung huli siyang nakaengkwentro ng iba't ibang klase ng nilalang. Ayon dito kay Jess, naging normal naman ang takbo ng buhay niya. Ang kaso lang, hindi talaga maiiwasan yung mga nilalang na nangungulit sa kanya. May mga multo, engkanto, laman lupa, basta iba't ibang klase ng nilalang yon na hindi basta-basta nakikita ng ordinaryong tao. Kahit kinukulit ng mga ito si Jess, baliwala yun sa kanya. Basta ba, wag lang siyang sasaktan o wag lang magkakaroon ng sakit yung mga kasama niya sa bahay. Doon lang sila magkakaroon ng problema. Ganon pa rin yung panata ni Jess pagdating niya sa mga buhay niyang gamit at mga dasal. Mas tumitindi pa nga ang pananampalataya niya sa mga ito nung napatunayan niyang buhay na buhay talaga silang lahat. Kaso lang, yung buhay nila ng pamilya niya, medyo parang pabagsak na. Unti-unting nawala lahat ng mga source na kinukuhanan nila sa pang-araw-araw. Ang masakit pa nito, wala na silang malapitang kamag-anak nila para humingi ng tulong. Hindi naman sa pag-aano sa mga kamag-anak ni Jess, pero kasi ayaw nilang magbigay ng libre. Ang gusto nila, kapag may kailangan ka sa kanila, pagtrabahuhan mo. Napag-usapan ng pamilya ni Jess na siya na lang ang pupunta sa tiyahin niya para magtrabaho. Total naman, wala din siyang ginagawa sa kanila. Pero sikat na manggagamot itong si Jess sa lugar nila. Yun nga lang, kailangan niyang talikuran yun kasi kailangan nilang mabuhay. Ilang buwan ang lumipas, nakapagpasya na yung tiyahin niya na ilagay siya sa tubuhan nito. Meron kasing negosyo na tubuhan. Walang nagbabantay. Malaki na ang utang nila dito. Kailangan niya ng bayaran yon kahit pa konti-konti. Nasa parte pa rin naman ng Daraga yung negosyo ng tiyahin niya. Kaso lang, napakalayo nun sa bahay nila. Mga ilang oras din yung biyahe. Halos kadikit na kasi ng Mayon Volcano yung tubuhan ng tiyahin niya. Hindi naman yung malaking negosyo. Tama lang. Pero syempre, kailangan pa rin na magbabantay doon. At ayun nga, si Jess ang naatasan para sa trabaho na yon. Bumiyahe siya mag-isa papunta sa tubuhan ng tiyahin niya. Bit-bit ang lahat ng gamit niya. Nung makarating siya doon, sinalubong siya nung dating nagbabantay. Matanda na eh. Mga nasa edad 60 o 70 years old na yun. Pero malakas pa. Tsaka, kitang-kita ni Jess na marami itong medalyon. Bumati ito kay Jess. Ang sabi niya, "Oh, ikaw yung papalit sa akin. Dito ka matutulog. Ay, mag-iingat ka ha. Marami kasing makulit sa paligid. Baka mamaya, mahirapan kang matulog." O siya, sige na. medyo natatawa-tawa pa si Jess nun. Kasi alam niya yung ibig sabihin ng makulit. Mga laman lupa yun. Ang sagot lang ni Jess sa matanda, "Hindi ho, Nong. Ayos lang ho yan. Di naman yan sila makakadikit sa akin eh." Tumingin sa kanya yung matanda. Tapos sumimangot ito. Maya-maya pa, naglakad na ito papalabas ng kubo habang lumilingon-lingon kay Jess. Yung kubo na titirhan ni Jess doon, maliit lang pero meron pa ring hagdan. Kumpleto naman. May tulugan, maliit na kusina, kainan. Pero yung palikuran niya, nasa labas ng kubo. Lalakad ka pa papunta doon.
Ganun naman sa mga probinsya, di ba? Lalo na kung sa mga parteng bundok na o yung mga nasa dulo na. Habang inaayos ni Jess yung mga gamit niya sa kubo, napansin niya na umalis yung matanda na walang daladalang gamit. Tapos wala namang naiwang gamit doon sa loob ng kubo. Medyo napaisip siya ng konti. Pero hindi na lang niya pinansin. Malay ba niyang sa malapit lang yun nakatira? Kaso, ilang kilometro pa ang kailangang lakarin bago ka makarating sa unang bayan. Ganon ito kalayo. Yung ibang ang tricycle na naghahatid dito, doble ang singil ng pamasahe sa umaga. Triple naman kapag gabi na. Ayaw na ayaw kasi nilang pumupunta doon. Gawa ng nasa pinakadulo na kasi ito. Tapos marami na ring bali-balitang naaaksidente doon. Wala namang makapagsabi na tiga doon kung ano ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng aksidente doon sa lugar na yon. Sa isip-isip nito ni Jess, baka nga matibay lang talaga sa lakaran si Lolo. Ayan na, naayos na ni Jess lahat ng gamit niya. Wala naman siyang gagawin doon kundi pagmasdan yung mga tubo, mag-alaga ng mga hayop, kumain, matulog, ganun lang. Wala rin siyang kapitbahay doon. Talagang solong-solo niya yung buong lupain. Mga bandang hapon na. Tansya niya, 3:00 yun o 4:00 na ng hapon. Dumating yung tiyahin niya, kasama ang asawa nito at 2 anak na babae. Bali pinsan niya yon. Binisita siya. Siyempre, kahit tauhan siya ng mga ito, kamag-anak pa rin siya. Nakita ni Jess na pumarada yung sasakyan nila sa maliit na eskenita. Hindi kasi kakasya yung sasakyan nila kung nasaan ang kubo niya. Naglakad si Jess papalapit sa mga ito. Tapos binati niya. Kinumusta siya nung tiyahin niya. Tapos nag-abot ito ng mga pangangailangan niya doon. Pinaliwanag ng tiyahin niya sa kanya na 4 na beses sa isang linggo kung pumunta sila doon para magbigay ng mga pangangailangan niya. Natuwa naman itong si Jess kasi kahit papano may bibisita sa kanya doon. Nagyaya itong tiyahin niya na kumain sila sa kubo para makapagkwentuhan na rin at kumustahan. Habang kumakain sila, tinanong ni Jess sa tiyahin niya na, "Chang, yung matandang dating nagbabantay dito, paano na siya? Sa inyo na ba siya mamamasukan? Kasi kanina nakita ko dito kalalabas lang ng kubo. Pero umalis din kaagad nung nakita ko. Wala nga lang dalang mga gamit. Asan ho ba yung mga gamit niya? Nasa inyo na ba, Chang?" Yung buong pamilya ng tiyahin niya tumigil sa pagkain. Tapos parang kinakagat ng langgam yung asawa ng tiyahin niya. Hindi naman siya totally na kinakagat. Ganun lang yung reaksyon niya. Gawa ng sobra siyang kinilabutan sa sinabi ni Jess. Tanong ng tiyahin niya sa kanya, Si Badong nakasalubong mo? Sumagot naman si Jess ng, "Ano, Chang? Badong? Badong ho ba ang pangalan ng matanda?" "Oo, kanina ho pagdating ko. Umalis nga po ng walang dalang gamit." Dire-diretso pa rin si Jess sa pagkain na tila ba hindi niya napansin yung reaksyon ng mag-anak. Ang sabi nung pinsan niyang babae sa kanya, "Manong, si Mang Badong kasi matagal nang wala dito Doon na tumigil sa pagkain si Jess. Tapos tanong niya sa mag-anak, "Wala na? Patay na? E di yung nakita ko, kaluluwa niya." Tumatango-tango lang yung pinsan niyang babae sa kanya. Sabi ni Jess,
Patay na pala. Kaluluwa nga yung nakita ko. Yun na yung una't huling pakita nun sa akin. Hindi na uulit yun. Subukan niya lang. Parang medyo maangas pa yung sagot ni Jess sa mag-anak. Dagdag pa na tanong ni Jess sa mag-anak, ano bang kinamatay ni Mang Badong? Walang sumasagot sa mga ito. Parang ayaw nilang sabihin kay Jess. Pero di kalaunan, nagsalita na yung asawa ng tiyuhin niya. Bungad nito sa kanya, wag sana siyang matakot o wag sana siyang umayaw sa magiging trabaho niya kapag nalaman niya kung anong kinamatay ni Mang Badong. Hindi pa man din tapos magsalita yung asawa ng tiyahin niya. Sumagot na kaagad si Jess ng, ano ho ba? Nakulam? Inatake ng aswang dito? Naengkanto? Rebelde? Nagutom? Nakagat ng ahas? Yan lang naman yung mga pwedeng dahilan eh. Lalo na kapag nasa ganito kaliblib na lugar. Ang sabi ng tiyahin niya sa kanya, lahat ngayon posibleng maging dahilan ng pagkamatay ni Mang Badong. Pero itong pamilya na to, hindi talaga naniniwala sa mga aswang. Kaya hindi nila tatanggapin yung dahilan na inatake yun ng aswang. Kaso lang, nung pumunta sila doon para abutan ng pagkain si Mang Badong, nakita nilang nakahandusa yun sa labas ng kubo niya. Punong-puno ng malalaking pasa yung katawan niya. Para bang ginulpi ito. Hindi nila alam kung napagtripan ba, nakursunadahan o kung anuman. Pero sobrang labo nun. Kasi nga, wala nang katao-tao doon sa tubuhan ng tiyahin niya. Malabong may pumunta doon. Gawa nga ng ilang kilometro pa ang layo nun sa bayan. Sinong taong mag-aaksaya ng oras na maglalakad ng ganung pagkalayo-layo? Ang duda nila, baka nahulog yun sa bangin, nabagsakan ng kahoy, o kung anumang klase ng aksidente. Tapos gumapang lang siya pabalik sa bahay niya. Yun lang talaga yung pwedeng mga dahilan eh. Ayaw tanggapin ng mag-anak. Nagawa ito ng mga ibang elemento o ng mga nilalang na hindi nakikita. Si Jess naman kumakain pa rin. Para bang wala lang sa kanya ang lahat ng naririnig niya. Pinutol niya sa pagsasalita yung tiyahin niya. Ang sabi ni Jess dito, gurog. Gurog ang may gawa nun, Chang. Para sa mga hindi nakakaalam, ang gurog ay isang uri ng mataas na engkanto na kilala na ngayon sa tawag na amumongo. Tawag ito ng mga sinaunang tao sa ganitong klase ng engkanto. Marami na rin ang nakaharap sa ganitong uri ng nilalang. Ang mga klase kasi nito ay walang kinikilalang dapat nilang irespeto o sambahin. Kalimitan, nakatira ang gurog sa pinakataas ng bundok, sa likod ng talon, sa malawak na ilog, at sa mga malalaking patay na puno. Tulad din ng ibang engkanto, hindi ito basta-basta nakikita ng ating ordinaryong mata. Maliban na lang kung medium ka o malakas ang third eye mo. Ang masakit pa nito, kapag alam ng gurog na nakikita mo sila, hindi ka niyan titigilan. Kailangan meron kang matibay na pangontra laban sa uri nila. Ayon pa kay Jess, kung makakasagi ka man ng klase ng engkanto, ang gurog ang pinakahuli sa listahan ng mga klase ng engkanto na pwede mong makabangga. Hindi kasi sila masyadong dumidikit sa mga kapwa nila engkanto. Kumbaga, meron silang sariling mundo at ayaw nila na may ibang pumapasok doon. Bibihira rin manakit ito ng mga tao. Maliban na lang kung merong kang kinuha sa kanila o merong kang nagibang tahanan nila. Ang pinakamasakit pa, kung nagtangka kang kunin ang pinagmumula nila ng lakas. Kaso yun nga, ayon kay Jess,
Dulo pa sa dulo kung magagambala mo man sila. Kaya hindi ito talaga nakakaengkwentro ng mga tao. Sobrang bihira. Haba ng paliwanag ko balik tayo sa kwento. Nung narinig ng tiyahin niya yung gurog, napatanong ito kay Jess ng, "Ha? Gurog? Ano yun?" Pinaliwanag ni Jess sa tiyahin niya kung ano yun. Kaso nga lang, hindi kasi naniniwala ito sa mga ganun eh. Kaya kahit anong paliwanag ni Jess, parang may malaking question mark sa ulo yung tiyahin niya. Wala talaga itong kaide-ideya sa mga ganun. Pero yung asawa niya, medyo nakaka-relate. Kasi dati ring manggagamot yung tatay nun. Tanong nitong asawa ng tiyahin niya sa kanya, "Ano Jess? Hindi ka ba natatakot? Gusto mo magdagdag pa kami ng tao rito para may kasama ka?" Sagot ni Jess habang kumakain pa rin, "Hindi na ho. Yung ipapasahod niyo po ron, ibigay niyo na lang sa akin. Sayang eh." Nagkatinginan yung mag-asawa. Kasi para bang hindi man lang nasindak itong si Jess sa mga narinig niya. At saka isipin niyo may namatay na sa kubong tinitirhan niya. Tapos doon pa rin siya. Ang sabi na lang ng tiyahin ni Jess sa kanya, dadalasan nila ang pagdalaw sa kanya para naman hindi siya mabagot doon. Sagot pa rin ni Jess, "Hindi na ho. Kahit ho, 2 beses lang sa isang linggo. Sayang po kasi yung gasolina eh. Dagdag nyo na lang po yun sa ipapasahod nyo sa akin." Natuwa naman itong mag-asawa sa kanya. Kasi nga, sobrang daling kausap ni Jess. Makalipas ang ilang oras, nag-iwan ito ng maraming pagkain sa kanya. Tapos nagpaalam na. Ang sabi pa sa kanya, mag-iingat siya doon. Huwag nang isipin yung utang ng pamilya niya. Hindi naman na kasi sila iba. Basta yung trabaho niya, tutukan lang at dodoblehin yung sahod niya. Nung narinig ni Jess na dodoblehin yung sahod niya, aba, mas lalo itong ginanahan. Nung nakaalis na yung mag-anak, naglikpit na si Jess, tapos nag-unat-unat ito habang pinagmamasdan at pinapakiramdaman yung paligid. Ang sabi niya sa sarili niya, "Grabe, dami niyo Hapon pa lang to. Paano pa mamayang gabi? Ayos yan. Mamaya magpapakilala ako sa inyo." Unang gabi ni Jess. Okay, huwag kayong mag-alala. Yung kasunod nito, mamayang 9 rin kaagad kasi ginagawa ko pa siya eh. Na-excite na ako ilapag yung part 2 kasi sobra talagang ganda nun. Kaya sana maraming maghintay sa inyo. Yun lang, kita-kits tayo sa part 2. Salamat.